today's video guys, gagawa tayo ng tinapay na ganito, maganda, nakaterenta sa tinapay. So sa isang cup, meron akong 1 cup warm milk, look warm milk. Diyan, nilagay ko yung yeast, pinapaalsa ko siya. And then dito naman sa bowl, meron akong 1 cup na asukal, isang itlog, konting asin. And then hinalo-halo-halo-halo ko siya. Pagkatapos yan, ilagay ko yung pinaalsa nating yeast. Tapos, haluin lang natin yan hanggang sa mahalo na yung lahat. Ilagay ko yung arena. 5 cups pala ang arena. Pero ang ginawa ko ay 3 cups lang ang nilagay ko. Halo-halo natin. Kasi yung natirang 2 cups ay yun ang ginagamit ko pang masa. Mamasahin natin siya So gusto ko yung hindi malikit-likit kaya 3 cups lang nilagay ko dyan. Haluin natin ng mabuti and then maglagay tayo ng uh, shortening. Kung wala kayong shortening, itong ginagamit kong shortening. Kung wala kayo, maglagay kayo ng 5 spoon ng uh, butter or margarine. So haluin natin ito ng haluin hanggang mamix talaga sila lahat. And takpan natin, paalsahin natin ng mga 10 to 20 minutes. Pagkatapos ng 20 minutes, ito na yung result niya, malambot na siya. Ang next kong gagawin, sumamasahin ko siya doon sa uh, kung saan natin siya mamasahin, eh, maglagay tayo ng konting arena kasi nga masyadong soft yung do natin. And then, sa ibabaw niya, maglagay din ako ng arena. Doon ako kumukuha sa 2 cups na arena na natira then, then mamasahin lang natin to ng na mga 15 minutes. Kapag ganito na yung masa ko na binibilog ko siya and then tinutuso ko at bumabalik na siya, ayan ay okay na sa akin. So sa isang bowl, nilagay ako ng konting mantika para hindi naman siya madikit. And then paalsahin pa natin ito ng na mga 45 to 1 hour or hanggang sa mag-double in size yung dough natin. Itatabi lang natin after siyang mga 45 minutes, ayan na nag-double incise na siya. And then, tanggalin muna natin to ng hangin. Ilagay natin sa flat surface. And then, hihiwain natin. Nasa sa inyo kung ano mga size ang gusto nyo. So, hiwain ko siya na sa kalahate. And then, hiwain ko siya ng 3 sa tatlong kahiwa din yung natira. Gaganyanin ko siya, ipa-flat ko siya. So, kung wala kayong pang ganito, eh, pwede naman kamay-kamay lang. And then, hihiwaan ko siya ng dalawang hiwa hanggang sa pinakaduluwag yung sagarin. So, ganyan lang yung ginawa ko, guys, pag terintas. Ayan, tignan nyo lang siya ng mabuti. Kaya hindi ko na alam kung ano sasabihin ko dyan. Basta ganyan lang ang ginawa ko parang nagtirintas ka baga ng buhok. Ayan lang. Hanggang sa umabot ka sa dulo. Pagdating mo sa dulo ay anuhin mo siya. Kung sa bagakurutin kurutin mo siya. Yung pag nagkukurut ka ng singit. Ayan. Ayan na yung mga pan or mga tinapay na hindi palutuyan. Ayan yung ginawa ko. So, bali dalawang tray yan. Paalasahin muna natin siya ng na mga 10 minutes. So, pwede na siyang i-bake pa ganyan na. Ang bilis ko magsalita. No? Para gumanda siya lalo, maglagay tayo ng uh, binating itlog. Nalagyan ng konting gatas. And then bake natin siya sa so 160 Celsius ng mga 15 to 17 minutes. So, ang ginawa ko, tinuso ko muna. So, pag hindi na dumikit, ay luto na. So, ayan na. Huwag natin kalimutan i-preheat oven natin, ha? So, salamat sa panonood at tingnan nyo ito. Ang lambot niya, guys. Promise, hindi kayo magsisisi. Ito ay pangkain o paninda o pangnegosyo. Bye!